Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Then Peter and the other apostles answered and said, "We ought to obey God rather than men." Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kaibigan, mga magulang, all listeners who love this program, ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Ito na naman ang palatuntunang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Huwag kayong magtataka na balikan muna natin ang Tagalog version na palatuntunan dahil siguro alam na ninyo masyadong mainit ang issue tungkol sa RH Bill na ating ipinaglalaban, ang pagtutol sa panukalang ito. Ito po ang inyong lingkod, kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas ay patuloy na maghahatid sa inyo ng mga liwanag o mga kasagutan tungkol sa pananampalatayang Katoliko. As I said, balik muna tayo sa Tagalog version ng programa dahil nalaman natin na sa second reading, na butuhan sa ating mga mambabatas doon sa Kongreso. Sad to say, nalulungkot po tayo dahil natalo ang ating ipinaglalaban, ang ating pagka-anti-RH Bill. Sa nalalaman natin, mas marami ang pumabor sa RH Bill na mga mambabatas at na-overpower, sa votes o sa mga boto ang ating ipinaglalaban ng ating pagtutol sa panukalang para sa atin isang immoral na bill o isang immoral na panukala.
Mga magulang at mga kapatid, hindi po tayo makaisip ng mabuti kung ang ating mga mambabatas ay mag-legislate ng isang batas na kalaban sa kautusan ng Diyos, mga kaibigan at mga kapatid at mga magulang. Merong isang senador na wag daw isama ang religion sa paggawa o pag-legislate ng mga batas sa Kongreso. Mga kaibigan at mga kapatid, totoo ba yan? Yan ba ang dapat nating paniwalaan na ang mga faithful, ang mga nanampalataya ay wag nang makinig sa mga ama natin sa pananampalataya? Ayaw nang pakinggan, ayaw nang sundin ang mga katuruan ng iglesia o ng simbahan na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Nang dahil daw sa separation between the church and state, may rason na daw, may reason na daw na okay lang nalabagin ang utos na noon pa ang simbahan ay nakipaglaban na sa turong ito na ang paggamit sa kontrasepsyon sa pagplano ng pamilya ay hindi talaga tama. Kung binasa ninyo ang Catechism of the Catholic Church nga libro, tinawag itong intrinsically evil. Evil po, masama po, isang makademonyo po ang pagplano sa pamilya sa pamamagitan ng kontrasepsyon, mga kaibigan at mga kapatid. Pero alam nating nalilito lang ang mga kasamahan natin dahil sa problema na ating nakaharap, dahil ang ating mga kaibigan, iba nating mga kasamahan sa pananampalataya ay nagdududa sa otoridad ng ating simbahang Katoliko. Dudang-duda sila, nagdududa sila sa mga katuruan ng ating simbahan kung ito ba ay dapat paniwalaan o hindi. Mga kaibigan at mga kapatid, by the way, petsa 16 po ngayon sa buwan ng Disyembre. Nalaman nating simula na ang Misa de Gallo at kagabi nagsimula na ang simbang gabi at ngayon ulitin ko, nagsimula na ang ating Misa de Gallo. Ako po ay nakapagsimba na kanina at nasa isip natin na sana tuloy-tuloy na itong hindi tayo makapalta, hindi na natin ma-miss ang pag-aaten o pagdalo sa Misa de Gallo kaninang umaga, bukas at sa iba pang mga araw until sa pitsang ating ng i-celebrate o ipagdiriwang muli ang kaarawan ng ating Panginoong Hesukristo. Christmas Day, bale, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, ating i-inform sa mga kasamahan natin ngayon o sa inyong mga nakikinig. Ang programa natin o palatuntunan ay mapakinggan sa RMN Dipolog, no? DXDR 981 AM. AM band sa ating mga radyo. At makita at mapakinggan sa website na arimendipolog.weebly.com. Mga kaibigan at mga kapatid, kung makapansin kayo
sa programa natin na medyo matigas po ang ating pagtatagalog dahil hindi tayo Tagalog, hindi tayo sanay sa pagsalita ng Tagalog, no? Bisaya po tayo. So Bisaya tayo bihasa, no, sa pagsasalita dahil Bisaya tayo, no? Yan ang lingwahe natin dito sa Dipolog. Pero pilitin nating gagawa na muli ng isang Tagalog version. Walang ibang rason kundi para magkauunawaan tayo. Maintindihan ng marami. Dahil ang ating programa o palatuntunan, ipopost natin ito sa internet. So pwede itong mapakinggan lahat ng ating mga kababayang Pilipino, ma-Bisaya man, ma-Ilocano man, o ma-Tagalog man ang lingwahe. Dahil ang salitang Pilipino o Tagalog, yan ang ating national language. So, nasa isip natin na lahat ng mga Pilipino makaintindi sa lingwaheng ito. Ang pagsasalita ng Pilipino o pagsasalita ng Tagalog. Na kahit na mahirapan tayo sa sasalita sa wikang ito dahil hindi tayo sanay, bisdak Bisaya po tayo mga kaibigan at mga kapatid, pipilitin nating magsasalita sa lingwaheng ito. So pasensya na kung may mabigas ako na masyadong matigas at sa tingin nyo wrong grammar ba? O anong mapansin ninyo na weakness sa pagsasalita natin ng Tagalog? Mga kaibigan at mga kapatid, magpasalamat po tayo, no, sa mga congressmen, congresswoman na pumabor sa tinuro ng simbahan. Ang dami din nila pero na overpower lang. Mas dami ang sumuporta sa RH bill. Kaya tayo natalo sa second reading. At hoping na sana sa third reading ma-reverse sana. Kakaiba sana ang third reading. Sana yung ibang mga congressmen, congresswoman, mga mambabatas natin na bumoto sa second reading na affirmative sa RH bill, bumoto sila na ma-ratify ang RH bill. Sana magbago ang kanilang mga isip at mag-go against na sila o mag-anti-RH bill na sila. Dahil napansin natin, marami ng mga congressman o mga mambabatas na noon nalaman natin na pro-RH bill sila, pero nagbago ang mga isip nila at nagnono na sila sa RH bill. Marami doon na nalaman natin na noon pabor sila sa RH bill pero ngayon negative na sila. No to RH bill na sila. Salamat tayo. Pero kulang pa. Bakit nasabi natin kulang? Dahil nanalo, no, sa second reading ang RH bill. Sa nalaman ko, alam po ninyo mga kaibigan at mga kapatid, nagpuyat ako sa gabing iyon. At medyo maghingi ako ng sorry sa Ama sa langit dahil noong gabing yon, biglang nag-brown out o nawala ang kuryente. At nagalit naman ako. Hindi ko napigilan ng emosyon ko. Bakit nag-brown out? Kasi nanood na ako ng TV. I'm monitoring na sa butuhan ng ating mga mambabatas pero biglang nag-brown out na wala ang kuryente. So nagalit ako. Kaya patawad Ama namin sa langit na nagalit ako. Kala ko hindi ko na mapanood hanggang matapos. Pero pasalamat ako pagkatapos naming nagro-rosaryo at when matulog na sana ako dahil walang kuryente, hindi na ako makapanood ng TV. Wala po kaming generator.
biglang bumalik ang kuryente. Kaya open na naman ako sa TV at patuloy kong pinanood ang butuhan doon sa batasan. Pasalamat ako sa Panginoon. Pero sabi ko sa inyo, napuyat ako dahil ang tagal sa butuhan, dahil ang dami kasi mga babatas natin. Oh, then naabutan ako ng 2 a.m. Mga 2:30 a.m. siguro natapos yun. At medyo sad ako. Ako'y nalulungkot dahil talo ako. Talo ang pinaglalaban ko, ang pagiging negative o pagka-no RH bill. Dahil mas madami ang pro-RH bill sa botohan na yon. Sa pagkaalam ko, 113 votes ang pro-RH bill. No? 113 votes ang pro-RH bill, no? Sa second reading na yon. At samantalang ang boto natin, no, sa against, sa no to RH bill, 104 lang. So 104. So ilan ang ilang boto ang bali lamang? 9 votes. So mga kaibigan at mga kapatid, hindi masyadong malayo. Kaya tayo nasiyahan dahil noon nalaman natin kakaunti lang ang anti-RH bill pero biglang dumami. Nagpapasalamat tayo pero kulang pa. Ako'y nagtataka dahil sa napanood kong mga debate sa mga TV stations like hindi man siguro masamang sasabihin, no? Yung GMA, sa Channel 5, yung yung channel na yun, sa ABS-CBN, lahat ng mga debate sa nagawa sa television, and then may votation pa. Panalo tayo sa anti-RH bill. Meron ako mga dokumento dyan sa YouTube. So sa mga debate, resulta sa mga debate, panalo tayo. Pero pagdating ng butuhan yan sa Senate at saka batasan, talo na naman tayong mga anti-RH bill. So parang sa butuhan, Senado at batasan, talo tayo. Pero sa mga debate, hindi tayo talo. In fact, kung titimbangin natin ng mga argumento, mas lamang tayo kung tayo ay very clever lang makinig sa mga argumento ng mga pro-RH bill at mga anti-RH bill. Believe na believe ako sa rason yung Congresswoman Lucy Torres, yung asawa ni Richard Gomez. Believe na believe ako sa reason niya dahil pag bumoto na sila, pwede silang makapagsabi kung ano ang reason bakit antay sila. Maganda yung reason niya. Maraming maganda ang kanilang, yung congressman sa Davao, yung si Congressman Nograles, maganda rin ang reason niya. At saka yung sa congressman o mambabatas na taga Samar, believe na believe ako sa reason na pinalabas niya. Ang dami, hindi ko lang matandaan ang mga magagandang reason sa ating mga anti-RH bill na mambabatas. Sa timbang ko, very shallow o very, para sa atin, no, ang pananampalataya, very irrational ang mga rason sa mga pro-RH bill. Pero panalo sila. Pero hindi tayo nawalan ng hope. At kahit na matalo pa tayo sa third reading at saka marati pa na talaga, maaprobahan na talaga totally ang RH bill, tayo sa simbahan ay hindi aatras sa ating ipinaglalaban na talagang a-against tayo, mga kaibigan at mga kapatid, sa panukalang yan. Kahit na makalabuso pa tayo, makapasok tayo sa bilangguan.
kung kinakailangan ang ating ipinaglalabang ito, mga kaibigan at kapatid. At meron akong napansin, ako'y nalulungkot dahil may mga mambabatas na taga dito sa atin, dito sa Zamboanga del Norte, na hindi ko nakita sa butuhan na yon. Hindi ko lang sasabihin ang mga pangalan. Alam na ninyo siguro kung sino ang mga mambabatas natin dito sa Zamboanga del Norte ang wala doon sa butuhan na yon. Gusto ko sana makita kung ano ang stand nila. Dahil lang itong kapatid nyong ito, si Veritas, talagang very anti-RH bill. Very color red tayo ngayon. Dahil hindi natin gusto talaga na ang ating mahal na bansang Pilipinas ay mag-legislate ng isang batas na kakalabanin ang batas ng Diyos, mga kaibigan at mga kapatid. Meron bang nakasaad sa Biblia o Sagrada Eskriptura na ang paggamit ng condom, yung ligation, yung pills, vasectomy, yan ba isang pamamaraan ng isang tunay na Kristiyano, mga kaibigan at mga kapatid? Pasensya na, medyo emotional tayo ngayon dahil mahal na mahal natin talaga ang ating bansang Pilipinas. Talagang nalulungkot po tayo na ang ating bansang Pilipinas ay kagawa ng batas na hindi kagustuhan ng Panginoon. Mga kaibigan at mga kapatid, sana sa third reading, yung ibang mga mambabatas magbago ang isip nila. Alam nyo mga kaibigan at mga kapatid, isa sa mga mambabatas doon, yung author nga, principal author ng RH Bill, talagang ang sama sa dibdib ko sa argumento niya. Talagang masama ang dibdib. Ang feeling ko sa argumento niya, dahil daw sa separation between church and state, makatarungan na daw labagin ang religion o kung ano ang itinuro ng simbahan. Separation between the church and state, hindi yan nangangahulugan, mga kaibigan at mga kapatid, mga magulang, na may rason na tayong iwanan ang pananampalataya natin. Dahil daw hindi daw religion ang paggawa ng batas sa Kongreso. Yes, hindi religion. Pero hindi naman sinabi na wag natin gawing gabay ang religion o pananampalataya. Hindi daw isama ang religion. Of course, mga kaibigan at mga kapatid, siguro nabasa sa mambabatas na yon ang Biblia at nabasa niya sa Biblia, talagang wala namang kondom, wala namang contraception sa Biblia na pamamaraan sa pagplano ng pamilya. Kaya naisip niya, so kung gagamitin ang Bible, kung gagamitin ang religion sa argumento, nasisiguro niyang talo siya. So kapag basihan ng Biblia, kapag basihan ang pananampalataya, sigurong talo siya. So, ang magawa niya, dahil gusto niyang manalo talaga ang gusto ng tao, na okay lang paggamit ng contraception, yung condom na yan, o yung vasectomy, o yung ligation, para manalo dahil gusto nila, gusto nilang disarmahan tayong mga Kristiyanong mahal ang pananampalataya. Disarmahan tayo nila. Huwag daw isama ang religion sa paggawa ng mga batas. Pero ako'y nasisiyahan naman, hindi naman lahat ng mga mambabatas ay ganon ang argumento.
Yung sa Cebu, yung si Mambabatas Pablo Garcia, yung dalawang mambabatas sa Cebu, nagandahan tayo, natutuwa tayo sa argumento nila dahil hindi nila ihiwalay ang religion. Meron pa ngang mambabatas noon na sisiyahan ako dahil ni-recite niya, sinalita niya, binasa niya ang Apostles' Creed natin. Na yung isasalita natin na we believe in one God and so on and so on. Hindi ko na lang babasahin lahat. Basta may statement yun na we believe the Catholic Church. Dahil mga Katoliko tayo, we believe the Catholic Church. We always repeating those words. Palagi nating inuulit yung Apostles' Creed na may salitang we believe the Catholic Church. Tapos hindi natin sinunod kung ano ang turo ng Catholic Church. Sa pag-aalam pa naman natin yung congressman na yon o mababatas na yon, Katoliko pa naman yon, pero hindi sinunod ang mga utos, ang mga katuroang Katoliko. So masasabi nating unfaithful Catholic yung, hindi lang isa yon, marami sila. Meron pang isang mambabatas na babae yon, congresswoman. Pero sabi niya sa pananampalataya daw, sa faith daw niya o bilang Katoliko daw, gusto niyang susunod sa turo ng simbahan na ayaw ng kontrasepsyon. Pero dahil congresswoman daw siya, then ang gusto daw sa mga tao sa kanyang lugar, yung kondom, yung kontrasepsyon, hindi na daw niya susundin ang konsensya niya bilang Katoliko na bawal yan. Ang boto niya pabor sa RH Bill dahil gusto daw ng tao. Por Diyos, Espiritu Santo, mga kaibigan at mga kapatid, yan ba ang tunay na Kristiyano? Na dahil gusto ng mga constituents o mga tao sa kanyang lugar, hindi na niya sundin ang kanyang konsensya na dapat paniwalaan ang moral teaching ng simbahang Katoliko. Isang Katoliko yun. Anong klaseng mambabatas kayo? Na ipahamak natin ang mga tao sa harap ng Diyos. Siguro ang dinipensa ng mambabatas na yon ang kanyang boto lang. Dahil hindi siya gustong matalo sa botohan sa eleksyon. Kaya yun ang ginawa niya. Yung iba naman, siguro yung nag-abstain, hindi nagboto o yung hindi nagpunta doon at nagboto, siguro takot siguro sila. Parang hindi magalit sa kanila yung mga pro-RH o yung mga anti, vice versa. Nag-abstain na lang o hindi na lang nagboto. Parang walang magagalit sa kanila kung ano ang iboboto nila. Ano ba yan? May Poncio Pilato na naman siguro na maghugas kamay. Huwag yan. Kung ano ang tama, kahit mawalan ka pa ng boto, dapat yun ang stand mo. Mga kaibigan at mga kapatid, ulitin nating basahin ang bersikulo ng Biblia na binasa na natin sa pagsimula sa programa natin ngayon, sa palatuntunan natin. Sa Acts chapter 5 verse 29, no? Acts chapter 5 verse 29. Then Peter and the other apostles answered and said, "We ought to obey God rather than men." Si San Pedro Cono o Saint Peter, ang unang pope natin sa pananampalatayang Katoliko, at yung iba pa, ito ang sabi nila, ito ang voice nila, ito ang pahayag nila. We ought to obey God rather than men. Kita ang lahat ng mga Kristiyano, kitang mga nanampalataya, ang pipiliin natin ay yung kagustuhan daw ng Diyos, hindi yung kagustuhan lang sa tao.
Ngayon, baka iisipin ninyong mga nakikinig ngayon na yung obey God rather than men. Baka itanong ninyo, yung tinuro ng simbahang Katoliko, mag-go against tayo sa RH Bill. Yun ba ang gusto ng Diyos? Dahil daw, para sa kanila, hindi man daw kagustuhan ng Diyos ang kagustuhan sa simbahan o ang itinuro ng simbahan. So, para sa kanila, yung sinabi o turo ng simbahang Katoliko na mag-go against tayo sa RH Bill, hindi daw God's voice yun, hindi daw tinig ng Diyos yun. O hindi daw kagustuhan ng Diyos ang kagustuhan ng simbahan. So, ang Diyos daw, nasa mga pro-RH Bill daw. Yung gusto daw ng mga pro-RH Bill, yun daw ang gusto ng Diyos. For Diyos, Espiritu Santo, mga kaibigan at mga kapatid. Saan ba natin mababasa yon? Na ang kagustuhan ng Diyos, yon ang kagustuhan ng mga pro-RH Bill. Saan ba natin mababasa yan, mga kaibigan at mga kapatid? Kung babasahin natin ang Biblia, yang sinabi nila, taliwas yan sa sinabi o nakasulat sa Biblia. Dahil wala po tayong nababasa sa Biblia from Genesis to Revelations o from Genesis to Apokalipsis hanggang Apokalipsis, no? Mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, from Genesis to the book of Revelations. Mga kaibigan at mga kapatid, wala po tayong nabasa na ang ating pakinggan yung tinig ng mga pro-RH Bill. Wala pong sinabi sa Biblia na ganon. In fact, ang mabasa natin sa Biblia, ang paniwalaan natin, yung simbahan na totoong tinatag ng ating Panginoong Hesukristo o the church, ang iglesia, ang tunay na iglesia, ang dapat nating paniwalaan. Hindi yung mga pro-RH Bill, mga kaibigan at mga kapatid. What for example, anong mga talata ng Biblia na patunay natin na ang tinig ng Diyos, yan ang tinig ng simbahan o ang tinig ng simbahan ay isang tinig ng Diyos? Mga kaibigan at mga kapatid, naalala ba ninyo yung sinabi ng Panginoong Hesukristo sa talata ng Biblia sa San Lucas o Saint Luke Kapitulo 10, versikulo 16 o Luke 10, verse 16. Uulitin ko talata ni San Lucas sa Kapitulo 10, versikulo 16. Sa King James Version, no? Biblia ang Ingles. Version Protestante pa itong King James Version. Sinabi ng Panginoon, He who hears you, hears me. Ulitin ko, He who hears you, hears me. Ang mga naniwala o nakinig sa inyo ay nakinig din sa akin. Ibig sabihin, kung makinig tayo, maniwala tayo sa simbahan niya, naniwala tayo sa Panginoon. At yung binasa natin sa Acts chapter 5 verse 29 na sabi ni Peter, no, Saint Peter at iba pang mga apostol na we ought to obey God rather than men. Maniwalaan natin ang Diyos kaysa sa tao. Alam ba ninyong ang tinig ng Diyos, ang God's will, ay yung itinuro ng simbahan? O baga sa English pa, to believe in God is to believe His church. Meaning, kung naniwala tayo sa Diyos o kung maniwala tayo sa Diyos, maniwala tayo sa simbahan o iglesia na sa Kanya.
Paano ba? Bakit ba? Alam naman natin kung babasahin natin ang the book of Hebrews. Noon ang Diyos nakipag-usap sa tao sa pamamagitan ng mga propeta. Nakipag-usap ang Diyos sa mga tao sa pamamagitan ng mga propeta. Meaning, dala ng mga propeta sa Old Testament, sa Old Covenant, ang Word of God, ang salita ng Diyos, malalaman sa mga tao noon by the prophets. Dahil kinasangkapan ng Diyos ang mga propeta na maihayag ang kanyang mga salita sa mga tao. So, basahin niyo ang the book of Hebrews na ang Diyos nakipag-usap sa mga tao sa pamamagitan ng mga propeta. At sa bagong tipan na naman, sa New Testament, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Di ba mababasa natin yan sa Biblia? The book of Hebrews. Hindi ko lang matandaan ang talata dahil hindi ako nag-outline dito. Pero alam kong nandyan. At kung kayo ay nagbabasa ng Biblia, I'm very sure 100% sabihin ninyong tama ang sinabi ko. Na ang Diyos sa Old Covenant nagipag-usap sa tao sa pamamagitan ng mga propeta. Sa bagong tipan, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. At yung Panginoong Hesukristo natin, hindi nag-iisa sa paghahayag ng mga salita ng Diyos dahil kung babasahin natin ang aklat ni Juan sa Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23, uulitin ko. Sa aklat ni Juan, Kabanata o chapter 20, verse 19 to 23. Anong sinabi ng Panginoon dyan, mga kaibigan at mga kapatid? Siguro babasahin natin ng Biblia para sigurado tayo. Okay. Kunin ko muna ang Biblia ko. Okay, mga kaibigan at mga kapatid, babasahin natin ng Juan, Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23. Okay, pasensya, natanggalan tayo. Ulitin ko ang bersikulo. Importanteng mga talata ito para malaman ninyo kung ano ang mga proof natin na ang Diyos, malalaman natin ang kaniyang will, ang kaniyang kagustuhan, ang kaniyang batas, ang kaniyang tinig, dahil nabasa na natin ng Acts chapter 5 verse 29 na we Christians, tayong mga totoong Kristiyano, dapat tayong maniwala sa Diyos kaysa sa tao. Baka kasi sasabihin ng iba dyan, kung paniwalaan natin ang Diyos, tama yun, pero kung paniwalaan nato ang simbahan, hindi naman sa Diyos yun. Tama ba yun? Yung tinuro ng simbahan o yung tinig ng Diyos, tinig ba yun ng simbahan? O tinig ng simbahan, sa Diyos ba yun? Sabi ko na, mga kaibigan at mga kapatid, nakipag-usap ang Diyos sa Old Testament, sa Old Covenant, sa pamamagitan ng mga propeta.
Pagdating sa bagong tipan, nakipag-usap ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak at hindi nag-iisa ang ating Panginoong Hesukristo sa paghahayag ng mga salita ng Diyos. Babasahin natin ang mga talatang Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23. Okay, babasahin natin. Agaw dilim na noon sa unang araw na iyon ng sanlinggo at nakasara ang mga pinto sa kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot sa mga Hudeo. Dumating si Jesus at pumagitna. At sinabi niya sa kanila, "Kapayapaan sa inyo." Pagkasabi nito, ipinakita niya sa kanila ang mga kamay at ang tagiliran. Kaya nagalak ang mga alagad pagkakita sa Panginoon. Pagkakita sa Panginoon. Pasensya na reading natin, pagbasa natin sa Tagalog. Medyo matigas ang pagtatagalog natin pagbasa dahil po Bisaya tayo. Okay, patuloy natin. Sa versikulo 21. At muli niyang sinabi sa kanila, "Kapayapaan sa inyo. Kung paanong isinugo ako ng Ama," pakinggan ninyong mabuti ito mga kaibigan at mga kapatid. Sabi ng Panginoon, "Kung paanong isinugo ako ng Ama, ipinadadala ko rin kayo." Tandaan nyo, nung sabi ng Panginoon, kung paano ako ipinadala ng Ama, kung paano isinugo ako ng Ama, ipinadadala ko rin kayo. Alam naman natin yung sent by God, yung ating Panginoon, siya ang may authority o otoridad sa pag-preach o sa pagkakayag ng mga salita galing sa Diyos. Siya ang authority. So, dapat paniwalaan natin ang Panginoong Hesukristo. Pero hindi siya nag-iisa. Dahil sabi niya, paanong isinugo ako ng Ama, ipinadadala ko rin kayo. Sino itong mga taong ito? Ang mga disipulo niya. Patuloy nating babasahin. At pagkasabi nito, hiningahan niya sila at sinabi, "Tanggapin ng Espiritu Santo. Patatawarin ang mga kasalanan ninuman na inyong patawarin at pananatiliin naman sa sinuman ang inyong panatiliin." Mas bihasa tayo pagbabasa sa Bibliang Bisaya natin. Pero dahil Tagalog version ang palatuntunan natin ngayon, pilit nating binasa ang Tagalog na Biblia natin. Kahit na parang nahirapan tayo sa pagbabasa dahil hindi tayo sanay sa pagbasa ng Tagalog, mga kaibigan at mga kapatid. Uulitin natin. At pagkasabi nito, hiningahan niya sila at sinabi, "Tanggapin ang Espiritu Santo. Patatawarin ang mga kasalanan ninuman na inyong patawarin at pananatiliin naman sa sinuman ang inyong panatiliin." Binigyan niyang kapangyarihan ang kanyang mga disipulo o yung mga ministers niya, yung mga apostol. Binigyan sila ng kapangyarihan sa pagpatawad ng mga kasalanan. Ito ang katibayan natin kung bakit ang mga ministro ng Diyos, like mga obispo natin, dahil sila ang nakasunod sa authority ng mga apostol,
may kapangyarihan silang magpatawad ng mga kasalanan. Kaya meron tayong tinatawag nating Sacrament of Confession, yung kumpisal. Dahil yung ibang mga kapatid natin ayaw sa kumpisal o yung confession dahil mali daw yung turo ng simbahang Katoliko na mag-confess tayo sa ating mga kasalanan sa pari dahil wala daw ang karapatan ang pari magpatawad. Dahil ang Diyos lang daw ang may karapatan magpatawad ng mga kasalanan. May bersikulo pa niyan sa Mark 2:27 ba yun kung hindi ko nakalimutan? Mga kaibigan at mga kapatid, tama po ang sinabi nila na ang Diyos lang ang makapagpatawad. Pero kung babasahin natin ang Biblia, ang Diyos na siya lamang ang makapagpatawad ng mga kasalanan, kung babasahin natin ang Biblia, madidiskubre natin o malalaman natin na ang Diyos pwede palang magpatawad ng mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang mga ministro o mga kaparian niya, mga messenger niya. Meaning, pwede niyang gamitin ang mga ministers o mga pare o mga obispo sa pagpatawad. Ito ang nangyayari. Ito ang binasa natin, Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23. Binigyan niyang kapangyarihan ang kanyang mga ministro o unang mga obispo o mga kaparian sa pagpatawad. Meaning, ang Diyos ang nagpatawad sa pamamagitan ng mga ministro o mga pare. O kaninong kasalanan ang patawarin nila, patawarin din doon sa langit, sabi niya. At ang mga kasalanan na hindi nila patatawarin, hindi rin patatawarin sa langit. So kung diretso ka lang humingi ng tawad sa Diyos, ano ang affirmation? Paano tayo nakasisiguro kung walang tinig ang magsasabi sa inyo na pinatawad ka na? Dahil sabi ni Kristo sa mga talatang ito, sa Juan 20, 19 hanggang 23, kung sino-sino daw ang patawarin nila, patawarin din niya doon sa langit. At ang hindi nila patawarin, hindi rin patawarin doon sa langit. So ibig sabihin, may protokol. Kung may protokol dyan, kung papasok ka sa opisina ng mayor, hindi ka agad makapasok sa kwarto o sa room o sa lawak ng mayor, dadaan ka muna sa security ba o secretary ba? May protokol. Sa bagong tipan pala, sa Biblia pala, magpatawad ang Diyos, protokol din. Ang kakausapin mo kung humingi ka ng tawad sa Diyos, yung mga ministro niya. Ito ang sinabi ng Biblia. John chapter 20, 19 to 23, na ang Diyos magpatawad sa pamamagitan ng mga ministro niya. Pero siguraduhin mo muna natin, yung mga ministro natin, tunay yung mga ministro yon, yung totoong may otoridad sila. Dahil sa panahon ngayon, ang daming nag-aangkin sa kapangyarihan na yon, mga kaibigan at mga kapatid. Pero isa lang ang gusto kong masabi sa inyo. Ilan ba ang Supreme Court of the Philippines? Ilan ba ang Supreme Court of the Philippines? Hindi pwedeng marami, iisa lamang. Dahil ang isang Supreme Court ng isang bansa, yun ay tinatawag nating Principle of Unity. Katulad sa sinabi nating, bakit sa isang bansa, isa lang ang presidente o prime minister? O hindi ba niyo napansin, mga kaibigan at mga kapatid, dahil ito, importante ito na kapag authority na sa Biblia o authority na sa pananampalataya o otoridad sa pananampalataya, dapat nasa isip natin na iisa lang ang otoridad, hindi marami. Dahil ang problema kasi natin sa pagbasa sa Biblia, inisip natin na bawat mambabasa sa Biblia, bawat bumasa sa Biblia, authority na. Ibig sabihin, kung ano ang interpretasyon ng isa sa Biblia,
Otoridad na daw yun. Tama na daw yun. Ikaw, magbasa ka ng Biblia kung ano ang naunawaan mo. Tapos sabihin mo na authority na ito. Ito na ang totoo. Ito na ang tama. Parang ginawa mo ang sarili mo na ikaw na ang otoridad. O ikaw na ang Supreme Court. Hindi ganon. Dahil sa bansang Pilipinas, kung pag-usapan ang mga batas sa Pilipinas, kung hindi magkapareho ang ating mga interpretasyon, sino ang final arbiter? Sino ang huling magsabi o maghahayag na ang kanyang interpretation, yun ay final? Walang iba ang Supreme Court, di ba? Final arbiter ang Supreme Court. Kung ang pag-uusapan natin mga batas ng Pilipinas, iisa lang ang Supreme Court dahil kung maraming Supreme Court, anong mangyayari mga kaibigan? Divisions, confusions dahil kung iba-iba ang mga desisyon nila, sinong papaniwalaan kung maraming Supreme Court? Kaya ang principle of unity, there must be one Supreme Court. Kaya ang ating bansang Pilipinas, isa lang ang Supreme Court mga kaibigan at mga kapatid. At bakit isa lang ang presidente natin? Hindi marami. Again, uulitin ko, principle of unity. Principle of unity dahil kung maraming presidente, sino ang papaniwalaan natin sa kanila kung hindi magkapareho ang kanilang mga desisyon? Yan din sa simbahan. Bakit iisa lang ang Diyos? Hindi pwedeng marami ang Diyos. Dahil kung magkaiba na ang kanilang kagustuhan, litong-lito tayo. Dahil malilito tayo talaga. Sino papaniwalaan natin sa kanila? Ang dami nilang Diyos eh. At pagdating naman dito sa lupa, pag-usapan natin ang pananampalataya, sa 12 apostles, sa mga disipulo ng ating Panginoon, sino ba ang binigyan niya ng kapangyarihan as Prime Minister? Sino ba ang binigyan niya ng authority na nasa kanya? Yung pagka-shepherd. Basahin niyo ang talata ni Juan sa kapitulo 21. Kung hindi ko nakalimutan, hindi ko na lang i-open ang Biblia ko dahil matagalan na ako. Mga 10 minutes na lang ang natira sa programa natin ngayon. Basahin ninyo ang nakasulat sa Juan, Kabanata 21, versikulo 15 hanggang 17. Yung pagka-shepherds, yung pagka-prime minister ni Kristo, yung authority to rule the church as a shepherd. Sino ang binigyan niyang ng kapangyarihan dahil hindi kasi siya magtagal noon? Babalik siya sa langit yung after his resurrection. Dahil babalik siya sa langit, sino ngayon ang gagawin niyang prime minister? Dahil kung babasahin natin ng Old Testament, ang people of God, meron talagang prime minister. Meron talagang leader. Kagaya sa panahon ni Moises, siya ang leader. Yung mga judges, o yung even in the Old Testament, people of God, merong isang tao as magsilbing authorized like Moses. Ginawa siya na parang Diyos. Hindi Diyos sa nature but leadership because of kailangang merong leader ang isang people of God. Dahil kapag walang leader, ibig sabihin walang principle of unity. Kahit sino paniwalaan. Sa 12 apostles, mga kaibigan at mga kapatid, napansin ba ninyong hindi sila lahat inisa-isa na binigyan ng kapangyarihan na binigay niya kay Saint Peter? Lahat ba ng mga disipulo binigyan ni Kristo ng keys of the kingdom, authority to bind and loose? As a leader, mga kaibigan at mga kapatid, kung babasahin natin ang Isaias Kapitulo 22, versikulo 20 hanggang 23, yung binigyan ka ng authority, binigyan ka ng Yahweh, symbol of authority as a prime minister. Sino ang binigyan niya yan? Sa New Covenant, dito sa Bagong Tipan,
Lahat ba ng mga apostol? Hindi. Si Pedro lang. Babasahin nyo sa Kabanata 16 o chapter 16, verse 18 to 19. Si Saint Peter lang ang binigyan niya ng mga Yahweh o keys of the kingdom. Napansin ba ninyo kung babasahin ninyo ang Old Testament? Kung bigyan ka ng authority as a leader, as a prime minister, sa Old Covenant, ang symbol na ibigay sa iyo, isang Yahweh lang o isang key. Meaning, isang power lang as a leader. Pero sa bagong tipan, napansin ba ninyong maraming Yahweh ang binigay niya kay Peter? Symbol of authority. Meaning to say, si Peter, leader, maraming gawain ang simbahan na siya ang final authority. Bali siya ang prime minister sa pag-lead sa mga sacraments. Kasi sa simbahan, 7 sacraments. Isa na yung baptism, yung pagkapare, yung santalana, yung confession. Simbolo sa pagkapangulo niya, simbolo sa leadership ni Saint Peter, yung binigyan siya ng keys of the kingdom. At yung pagka-shepherd niya, very explicit. Mababasa sa Biblia, yung nasa Juan Kapitulo 21, versikulo 17 hanggang 15 hanggang 17. So yung gawain ni Kristo as a shepherd, diniligate niya kay Saint Peter, mga kaibigan at mga kapatid. Uulitin ko, yung authority ni Jesus as a shepherd, diniligate niya ni Peter dahil hindi siya magtagal. Babalik siya sa langit. O sino ang gagawa sa trabaho niya dito sa lupa? As a prime minister. Dahil sa sinabi ko na, hindi pwedeng iwan tayo ng Panginoon na walang leader. Dahil sa sinabi ko na sa inyo, kung may leader ang ating simbahan, ibig sabihin, gusto tayo ng unity. Gusto tayo sa tinatawag nating principle of unity. Pasensya na mga kaibigan, mga kapatid sa Tagalog natin na medyo matigas dahil hindi tayo sanay sa pagsalita ng Tagalog. Pero kagaya na sa sinabi ko, pilitin nating magsalita ng Tagalog para maintindihan ng lahat ng mga Pilipino. Dahil kung hindi ako nagkakamali, bukas, Monday or next day ba, may gagawin na naman ang third reading. Butuhan na naman. Siguro final na yon. At very sad, no? Na tayo'y nalulungkot sa second reading, natalo tayo ang anti-aris bill. So hope sana magbago ang isip sa iba nating mga mambabatas. Katulad sa mga mambabatas na nakilala natin na noon mga pro-RS bill, pero nagbago sila. Pero madami pa ang hindi nagbago. Mga kaibigan at mga kapatid, bakit binasa natin ang mga bersikulo ng Biblia na sa pagpatunay natin na ang mga kaparian natin o ang simbahan may authority na paniwalaan natin sila? Dahil sila ang representative, yung mga obispo natin, mga kaparian natin, sila ang nagdala sa utos ng Diyos. Hindi personal yun dahil yung turo na mag-against tayo sa contraception, hindi yung turo ng pari. Dahil hindi pa ipinanganak ng mga pari natin ngayon, noon pa ang simbahan natin nagtuturo ng ganyan. Okay, kayong mga nakikinig ngayon, sabihin niyo kung sinong paring Katoliko ngayon na makasabi kayo sa akin na sila ang nag-invento sa turo na yan ng simbahang Katoliko na mag-against tayo sa contraception. Diba, lahat na mga pare natin yun, even kahit na mag-pinpoint pa kayo sa mga pare noong 3rd century o ano pa dyan, wala pa mga pare
Wala pang mga pari na yan, mga obispo na yan, noon pa ang simbahang Katoliko, ganyan na ang turo. Dahil hindi gusto ang simbahan na baguhin ang natural law na kailangan tayong mag-go against tayo sa paggamit ng contraception, mga kaibigan at mga kapatid. At nasabi ko na sa inyo, sa Biblia, wala po tayong mababasa na sa pagplano sa pamilya, gamitin natin yung pamamaraang kontrasepsyon. Ang itinuro lang ng simbahan na kung hindi natin kaya ang natural family planning, o sa nalalaman ko, ang pinaka-epektibo na family planning na pinayagan ng simbahan, yung abstinence, yung puasa. Yun, biblical yun, mga kaibigan at mga kapatid. Hindi po biblical ang contraception. Mga kaibigan, mga kapatid, wala na po tayong oras. Ang huling bersikulo ng Biblia na prueba natin na ibigay ko sa inyo, bakit ang tinig ng Diyos, tinig yan ng simbahan. Basahin ninyo sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 17. Uulitin ko, Mateo 18, versikulo 17. Ang hindi daw makinig sa simbahan, tatawaging makasalanan. Basahin niyo, Mateo 18:17, ang hindi makinig sa simbahan ng Panginoon, tatawaging makasalanan. Gusto ba ninyong tatawagin kayong makasalanan? O hindi? Kung hindi, maniwala tayo sa simbahan. Iisipin lang natin na hindi yan turo ng mga pare. Turo yan ng Panginoon na itinuro lang ng mga pare. Dahil kung ang pagkapare na pag-usapan natin, personal nila, maaaring hindi tayo maniwala sa kanila. Pero kung itinuro nila, katuruan ng Diyos, ay dapat nating paniwalaan sila. Okay, mga kaibigan at mga kapatid, wala na po tayong oras. Tandaan lang ito, mga kaibigan at mga kapatid. Huwag niyong kalimutan. Kung pwede, i-share din ninyo ito sa iba natin mga kapatid. Ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, natalo sa boxing sa laban nila ni Marquez nang iniwan niya ang pagkakatoliko niya. Tandaan ninyo, natalo si Manny Pacquiao, ating pambansang kamao, sa pag-iwan niya sa Katoliko. At ano ang nangyari? Talo siya. Ibig sabihin nun, ang mensahe ng Panginoon sa ating mga Pilipino, dahil si Manny ang nag-represent natin doon sa Las Vegas sa sports na boxing, ibig sabihin nun, tayong mga Pilipino, kung iwanan natin ang pagkakatoliko natin, talo din tayo. So ang mensahe nun, kung natalo si Manny na iniwanan niya ang Katoliko, talo din tayong mga Pilipino kung iwanan natin ang pagkakatoliko. What for example, kung hindi tayo maniwala sa turo ng simbahan na kailangang mag-go against tayo sa contraception na nandyan sa RH Bill, talo po tayo. Talo po tayo sa harap ng Diyos dahil ano man yung pera, ano man yung kapangyarihan natin sa pera, o maunlad tayo sa pera pero hindi tayo maunlad sa harap ng Diyos. Okay mga kaibigan at mga kapatid, hanggang sa susunod na linggo, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Magpapasko na naman. Delubyo ang sumalubong sa ating mga kababayan sa Mindanao.